ah Good morning everyone. Ito po ang inyong lingkod, si Pastor Welcome. Yapo po mula po dito sa Winnipeg, Manitoba, Canada para po sa ating pag-aaral ng salita ng Diyos ngayon pong umaga. Welcome po sa Tinig ng Pag-asa. Kumusta po kayo mga minamahal na mga kapatid? Kung ako naman po ang inyong tatanungin sa awa po ng Diyos ay nasa mabuti na pong kalagayan. Ipagpaumanhin niyo po kahapon. Hindi ko po kaya na humarap sa inyo ng kulang yung bakod. Ano po? <laughs> nabali po yung akin denture. And awa po ng Diyos, dito naman po ay isang araw lang doon po sa aking dentista. Isang tao ko lang po ay the following day, nakuha ko na rin po. Ayan. So, okay na po. Yung pong denture ko sa baba ay nabali. So, sa atin pong pagpapatuloy ng atin pong pag-aaral na pinamagatan po nating is God's choosing fair, meron na po tayong tinalakay na tatlong mahalagang bagay tungkol dito. At ito po'y hango sa sulat ni Apostol Pablo sa mga taga Roma chapter 9 verses 14 hanggang 18 at ganito po ang sinasabi. Balikan po natin. Ano po? Sabi po ni Paul dyan, what shall we say then? There is no injustice with God, is there? May it never be. For he says to Moses, I will have mercy on whom I have mercy, and I will have compassion on whom I have compassion. So then, it, at, it does not depend on the man who wills, or on the man who runs, but on God who has mercy. For the Scripture says to Pharaoh, For this very purpose I raise you up, to demonstrate my power in you, and that my name might be proclaimed throughout the whole earth. So then, he has mercy on whom he desires, and he hardens whom he desires. pagpalainawa ng Panginoon ang pagkabasang ito ng kanyang banal na salita na sa umaga pong ito ay patuloy po nating pagbubulay-bulayan. Gaya po ng nabanggit ko noong nakaraang uh, Monday ng atin pong pagbubulay-bulay ay isa po ang mga talatang ito sa kontrobersyal na issue. Yun pong aspeto o yung doctrine of election is one of the most contested doctrine uh, ng banal na kasulatan sapagkat maraming mga tao ay pinagpipilitan na ang kanilang pananampalataya o ang kanilang kaligtasan ay bunga ng kanilang sariling pagdedesisyon. Tandaan po natin, ho, dalawa po yan nagbabangga ang issue na yan. Eh. Yung pong issue na ang pagpili ng Diyos para sa kaligtasan ay ayon sa kapangyarihan, kagustuhan at layunin ng Diyos according to His own free will. Yung isang kampo naman po, ipinagpipilitan yung, yung kaligtasan daw ay, ay bunga ng kanilang desisyon. Sila ang tumanggap, sila ang nag-decide, sila ang pumili sa Diyos. So ito po'y contrast, di po ba? Kaya ang tanong, saan tayo nakatayo? Noon pa man po, nung nagsimula tayong magturo ng doktrina, ibinigay ko na po ang aking stand na tayo po'y naniniwala na ang pagpili ng Diyos sa kaligtasan ay ayon sa kanyang sariling kapasyahan. Wala tayong kinalaman, wala tayong kontribusyon. Siya po ang nagligtas sa atin. No contribution of anything, and I will repeat it again, of anything on our part. Wala. Wala nga tayong kakayaan. So, sa pamamagitan po ng pag-aaral, atin pong sinimulang aralin ng Monday ang bagay ito. Meron po tayong uh, tatlong implik tatlong bagay na po na nakita rito. Yung una is the accusation. Na-anticipate po ni Apostle Paul na merong magtatanong, na merong mag-aakusa ng pagiging unfair. Kasi ang pinag-uusapan po rito, yung sanggol na nasa sinapupunan pa, na po, si Isaac at uh, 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 po, si Isaw at si Jacob, brother, no? yung anak ni Isaac. Si Isaw at si Jacob, nasa sinapupunan pa, sinabi na ng Romans chapter 9 na I love Jacob and I hated Isaw. So ngayon, pagdating po ng verse uh, 14, ay nagsalita po si Apostol Pablo at sinabi niya na Ah, uh, meron bang injustice tungkol sa bagay na ito? Yung bang pagpili ng Diyos kay Jacob ay fair? Bakit niya pinili si Jacob at kinamuhian niya si Isa? ay nasa sinapupunan pa? Is there injustice? Ito yung accusation. Kaya po sa verse 14, what shall we say then? There is no injustice with God is there? Napo, it is a question. At si Paul na mismo bilang Mahusay na teacher ang nagbigay nitong tanong na ito para yung mga nagtatanong ay mamalinaw na no siya na po nagbigay ng question may matuwid ba ika diyan sa ginawa na sa ginawa ng Diyos na yan sa pagpili kay Jacob at pagkamuhi kay Esau so that is the first accusation ngayon po kung gusto niyo pong maintindihan yan balikan niyo yung video nung Monday ano po ipinaliwanag ko na po yan kung uulitin ko gagabihin tayo ano po Pangalawa po, yung rejection. Ano po yung rejection? So si Apostle Paul just slams the door and shut the end of verse 4 when he say, May it never be. So yung question, yung, yung accusation, agad sinarhan ni Apostle Pablo ng katagang wala, wala, wala. Wag na mangyari. Walang injustice doon sa ginawa ng Diyos no? Walang unfair doon sa pagpili ng Diyos. Ang kanyang election, wala pong unfair doon. Bagkat ang Diyos kailanman ay hindi unfair. Ayan, so again, kung ano yung naging sagot diyan, balikan niyo po yung video at maiintindihan niyo kung bago lang kayo sa channel na ito. And then, ipinaliwanag ni Paul bakit hindi unfair ang Diyos. Sa verse 15, sabi niya, For he says to Moses, I will have mercy on whom I have mercy, and I will have compassion on whom I have compassion. Ito ang paliwanag ng Diyos. Para ba sinasabi ng Diyos eh, ba't ba marunong pa kayo sa akin? No? Ba't ba marunong pa kayo sa akin? Yung isipan ko, hindi naman ninyo isipan. Yung mga bagay na gusto kong mangyari, hindi naman ninyo arok. My thoughts are not your thoughts. My ways are not your ways. Say it, the Lord. Sa katotohanan ito, sino makakaalam ng mga bagay na ginagawa ng Diyos? At bilang sovereign, powerful, almighty God na may kontrol ng lahat ng bagay, anong karapatan nating questionin at akusahan ang Diyos ng injustice at being unfair? Sumagot po ang Diyos. Na po, ang Diyos ang nagsasalita dyan, sinabi niya kay Moses sa verse 15, na I will have mercy on whom I will have mercy and I will have compassion on whom I have compassion. Pagdating po sa doctrine of election, tandaan po ninyo sa pagpili ng Diyos para sa mga maliligtas, Diyos po ang may control at Diyos po ang gagawa nito ayon po sa Book of Romans chapter 9 verse 15. Kaya po, ikaw kung ng palataya ka ngayon, naku po Diyos ko, napakalaki ng iyong dapat ipagpuri sa Diyos. Kung kilala mo si Jesus at ang kanyang ginawa sa krus ng Kalbaryo yung pagliligtas, napakalaki ng dahilan para lumuhod tayo at sambahin natin siya. Dahil bahagi tayo ng kanyang pagkapili at kasama tayo sa kanyang mga inibig. Kasi po maraming tao sa mundo, kahit anong tumbling ang gawin, hindi nila makikilala ang Diyos. Maluwag ang daan patungo sa kapahamakan. Marami po ang patungo doon. Makipot ang daan patungo sa kaligtasan at kokonti ang nandoon. By the way, to, to further explain, yung maluwang na daan na yon patungo sa kapahamakan, lahat po ng tao patungo doon. Eh. Yun po yung fair yun, yun yung justice. Being fair means everybody we need to go to hell because we sin against God. That is being fair. But God's mercy and God's compassion, ano po ang ginawa niya? Kumuha siya ng mga taong papunta doon sa kapahamakan at inilihis niya ng daan ng mga ito, pinadaan niya sa makipot na daan patungo sa kanyang kalawalatian. Siya po ang may gawa noon. Wala in anything on us na naging contribution para mangyari ang bagay na yun. Amen po ba? No? Kung hindi pa rin po kayo, uh, kung nalilito pa rin po kayo, so balik po kayo doon po sa unang video para po patuloy po nating maintindihan ang bagay na ito. Ngayon, punta na po tayo sa pang-apat. No, tinapos po natin ang pag-aaral natin ng Monday sa katotohanan na uh, the, the mercy uh, this this mercy of God and his compassion is a great doctrine to understand. No po. This is the most loving truth that God has chosen not to leave us in our sin but to choose or to choose us for salvation. Pinili niya tayo, siya po ang may gawa nito. Ngayon ang tanong, anong implication nito? Anong implication nito? So ito yung number 4. Sa so, verse 16, ang sabi po ni Paul dyan, kung ang Diyos ang pumipili, siya ang sabi niya, he will choose to have mercy on whom he would like to give mercy and he will give compassion to those whom he would like to give compassion. Anong implication? Meaning, ang sabi ni ni Paul sa verse 16, pinaliwanag niya rito kung ganoon, ang salvation, ang election does not def does not depend on human desire or human effort, but on God's mercy. Nakuha niyo po? Ito yung implication, ito yung pagpapaliwanag nung verse 15. No? Sa verse 16, the apostle Paul spells out what is the implication of what he just said. In other words, kung ang A at ang B ay totoo, no, na binabanggit sa verse 14 and verse 15, then C must be true logically and rightly in verse 16. Here is the necessary implication of what he just said in verse 16. And Apostle Paul uh, as the master teacher that he is, negative denial positive assertion. Sabi niya, he begin, na po, he begin with a negative. He will conclude with positive, but he will start with the negative. Ano sabi ni Apostle Paul? He will start with not, and then he will transition to the but. No, this is very effective way of teaching. It is sharp, two-edged sword that cuts both ways. So the Apostle Paul explains, sabi niya, How this does not work out, then I will tell you how it does work out. So there can be no misunderstanding. So, paano niya to pinaliwanag? He begins with a negative denial in verse 16. Sabi niya, it does not, it does not, therefore. Dapo, it does not, therefore. That is a negative. Ibig sabihin, yung election, yung doctrine of salvation, it does not therefore. Ano pong ibig sabihin po nito? It does not depend on man who wills or man who runs. If there was ever a verse that is a death blow. Doon sa paniniwala ng marami na ang kaligtasan ay kanilang pagpili na ang, kanila, na ang kaligtasan ay kanilang disisyon, ito po ang sampal sa inyong mga pagmumuka. Kayong mga pastor na nagtuturo ng doktrinang ito, ito po ang katotohanan. Sinasabi po ni Apostol Pablo, It does not therefore depend on human desire. It does not therefore depend on human effort. So yung salvation, wala kang effort. Kahit saan balibalik ta rin, ang linaw-linaw ng turo ni Apostol Pablo, ang pinag-uusapan po'y doktrina ng kaligtasan, ang pinag-uusapan po'y doktrina ng eleksyon. Sa verse 16, sinabi po niya, It does not therefore depend on human desire. Pati nga po dun sa mga ngarali, nakuha niyo po, kung doon po sa aspeto ng taong ililigtas, ay wala siyang kinalaman, pati po yung mga ngaral, pati po yung nag evangelize hindi niya po effort yon. Kung nangaral man siya ng evangelism, o na kung nag-evangelize man siya, still hindi niya effort yon. It is God who, who compels us to preach. It is God who compels us to share the word. Kasi by product yun ang kaligtasang tinanggap mo. Kaya mga kapatid, naniniwala po ako, kapag ikay nakakilala sa Panginoon, hindi ka mapipigil na hindi mangaral. Katulad po yan ng babae doon sa balo ni Jacob. Naalala niyo po ba yon? Yung Samaritana. Naku po mga kapatid, nung natagpuan niya ang Panginoon, at ang sabi ng Panginoon, uminom ka ng tubig na hindi ka na muling mauuhaw. Espiritual ang usapan doon. Tinanggap ng babaeng ito sa kanyang buhay yung tubig na yon. Ano po nangyari? Naku, immediately she went home. Umuwi siya sa bayan. Ipinangaral niya agad tong Kristo. Ipinagkukwento niya tungkol sa Panginoon. Hindi siya kayang pigilin. Magreresulta po ang encounter na ito, ang pakikipagtagpo na ito sa Panginoon, sa pamamagitan ng pag at pagbabahagi. But then again, ang sabi po, yun po bang pag ng babae ay nagbunga ng kaligtasan para sa iba? Hindi. Ang Diyos pa rin ang siyang gumawa at nagpaliwanag. Pero yung babae po, ang starter, siya po ang nag nagturo nag ano nag sa mga tao tungkol sa Panginoon. And yet, ang Panginoon pa rin, ang naglagay sa kanilang mga puso ng pananampalataya at nagbukas ng kanilang mga puso mula sa kanilang patay na kalagayang espiritual para makilala ang tunay na Kristo. Buksan niyo po yung John chapter 4, basahin niyo po at eh, this time maiintindihan niyo po, mababasa niyo na po ang John chapter 4 sa isang malinaw na perspective. And you are going to see it as the work of a sovereign God, makikita nyo yung malinaw yung doctrine of election. Before, babasahin nyo lang yun bilang simpleng kasaysayan. Pero ngayon, makikita nyo po yung doktrina sa bawat aral. Kaya mahalaga yung doktrina eh. No? Mahalaga yung doctrine Kasi po, every time na babasahin nyo na ngayon ng Bible, makikita nyo po yung, yung pagkilos ng Diyos. Na ito po ay may kinalaman sa sa doktrin na inyo pong tinitindigan. Uh, balikan niyo po yon assignment to, oh, yung John, John, chapter 4, yung pong uh, pakikipagtagpo ng Panginoon Heso Kristo doon sa babae sa balon ni Jacob. Si Sakeyo, hindi po ba? Si Sakeyo, palatandahan po yon ng talaga namang pagbabagong buhay ng nakatagpo, ng pinuntahan siya ng Panginoon. By the way, hindi si Sakeyo ang, ang naghanap sa Panginoon eh. In the first place, it was Jesus who are looking for Zacchaeus. No? Sabi ni sabi ni Jesus kay sa kay buo baka diyan papunta ako sa bahay mo eh. So, si Sakeyo, bago pa siya nagkaroon nung desire sa puso niyang maging interesado sa Panginoon, si Jesus papunta na sa bahay niya. Ngayon, sino pong naglagay sa puso ni Sakeyo noon? Sino po ang gumawa nung hunger na yun sa puso niya to seek the Lord? Si Sakeyo po ba at ang kanyang will? No. It is God. It is God and His Holy Spirit. At dahil totoo po ang nangyaring yung kay kayo, ano sabi? Ano naging bunga? Yung nakapandaya siya, ibabalik niya ng apat na ulit. Four times ibabalik niya. So dito po makikita natin yung implication na sinasabi na I will have mercy in whom I will have mercy and I will have compassion to whom I, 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 I to whom I will have compassion. Implication, it does not therefore depend On human desire or effort, but on God's mercy. If there was ever a blow on our myth of free will, this is it. Sabi nga po? So when we say so that it does not depend on the man who wills, of course it does not depend upon the man who wills. Because no one wills to believe in Jesus Christ. apart from the sovereign intervention of God. Naniniwala po ba kayo dyan? Ang katotohanan po, wala namang mananampalataya sa Diyos kung hindi kikilos ang Diyos. Because every human being is dead to sin. We are in the state of total depravity. The will of every lost man is dead. And it is inoperative and it is inactive toward God. Uulitin no? ka mga kapatid. The will of every lost man is dead, and it is inoperative, and it is inactive toward God. Kaya malibang ang Diyos ang kumilos, eh ano mangyayari? di lahat po talaga tayo ay eh, papunta sa impyerno. At mula doon sa lahat ng papunta, lahat, ay pumili ang Diyos ng kanyang ililigtas. Now, horizontally, it can make decision. No? Human can make decision. You can choose what food you want to eat. You can choose what kind of clothes you want to wear. You can choose your own necktie. Pwede kang mamili. Mamili ng trabaho kung ano gusto mo, kung anong gusto mo sa sakyan, kung anong gusto mo para sa iyong sarili. Pero para piliin ang Diyos, Iyon ang the mind of the unconverted person is darkened in sin it cannot see the truth nor its need for the truth the heart is defiled and does not desire the truth and does not desire a relationship with god and the will therefore the will therefore is dead The mind is darkened, the heart is defiled, the will is dead. Now, eh sabi, eh sabi, mo kanina nakakapili ako. Nakakapili ako, nakapagpapasya ako. That is my will. Yes. But I would like to tell you this, the will of an unconverted man will always be for himself. Will always be evil and will always be according to the flesh, but not according to God. Now you need to understand that the will is simply the handmaiden of the mind and the heart. Yung will, yung yung kagustuhan, yung desire. No po, mga kapatid, ito po yung tinatawag na na makina kung sa trend. Di ba in train? May makina. Hatak-hatak niya yung mga bagon. No po? So, the engine that is driving your mind, your affection, your desire, is your will. Your will simply chooses what you desire. Diyan sumusunod lahat eh. Yun sa will na yan. Di po ba? But ang sabi ni R.C. Sproul dito, no po? Sabi niya, you are not choosing contrary to your desire. Kung ano yung desire mo, iyon ang mangyayari. And if the desire of man is evil, man will always choose evil. Nakuha niyo pa mga kapatid? Ganun po ang paliwanag ni R.C. Sproul don. Sabi niya, a man comes up to you, no, eto yung illustration niya eh. Let's say, a man comes up to you and put a gun in your head. Tapos sabi niya, give me your money or I will take your life. Pwede mo sabihin sa sarili mo, I don't want to give you my money. This is a hard-earned money. Pinaghirapan ko to eh. Ba't ko ibibigay sa'yo? Meron bang willingness sa isipan mo na ibigay talaga ito ng masaya? No. Pero sa kabila, nung ayaw ng isip mo na ibigay ang perang hawak mo, bakit iaabot mo? You will reach out to your bag, to your pocket, and you will hand the guy your money. Why? Because you love your life more than you love your money. Your will make the choice that it wanted to make. It doesn't make a choice contrary to what it wants. It always makes the choice in accordance with what you want. Oh, with what you will, right? So kaya when we say so that it does not depend on man who wills, of course, it does not depend upon the man who wills. Because no one wills to believe in Jesus Christ apart from the sovereign intervention of God. Walang makakaparoon sa Ama kung hindi sa pamamagitan ng Panginoong Yeso Kristo. Wala namang makakakilala sa Panginoong kristo kung hindi isinugo ng Ama. Nakuha niyo po? Nobody will know Jesus as the way, the truth, and the life unless the Father draws him to Jesus. Amen? So, we only will to believe when God changes our will. And God must change our will By his sovereign will. So he says, so that it does not depend on the man who wills. We only will to believe Jesus. We only will to believe God. We only will to believe that there is a Trinity. We only will to believe that there is a Holy Spirit. We only will to believe the sovereignty of God. when God changes our will. Amen? Kaya tanda mo kapatid, kaya ka nananampalataya ngayon kasi binago ng Diyos ang iyong will. Because your will before, di ba pag nagtetestimony na tayo, eh, nangingilabo tayo eh. Nangingilabo tayo nung wala pa tayo sa Panginoon. Bakit ka mo? Ay naku, talaga naman nung wala pa tayo sa Panginoon, ano laman ang ating mga will? Ano ang mga kagustuhan ng ating puso, ng ating isipan? Hindi po ba lahat ng kontra sa Diyos? Lahat ng labag sa kalooban ng Diyos? Kaya tayo po mga kapatid ay nanampalataya because God changes our will. And God must change our will by what? By His sovereign will. Amen? Now, anong implication? So, the implication of this, it is the goodness of God's sovereignty, sovereign will that overcomes the resistance of our fallen will. And God gives the gift of faith, and He gives the gift of repentance to those who do believe in Jesus Christ. Ulitin ka mga kapatid, napakatigas ng ating puso. Yung po yung katotohanan yung pusong matigas na ito na nagre sa Diyos na kailanman hindi makakakilala sa Diyos ang ginawa ng Diyos sa kanyang kapangyarihan dinurog niya ang pusong ito ang will na ito para siya makilala. Po? Siya mismo ang gumawa ng kapangyarihan para ang matigas na kaloobang ito ng tao ay lumambot patungo sa kanya. Kaya sinasabi ng Bible I will give you a new heart. No? A heart of flesh. Yung binabanggit sa Ezekiel. Dahil lang ating puso ay pusong bato. No? At ito po mga kapatid ay hindi kayang gawin ng kahit sino. Hindi kaya nating palambutin ng ating mga puso. Tanging ang Diyos lang at ang kanyang kapangyarihan ang gumawa nito kaya natin siya nakita. Kaya natin siya nakilala Kaya natin siya natagpuan At pinanampalataya Pinanampalatayanan Amen? So, makikita po natin ang katotohanan That even faith Take note Faith does not originate within any one of us Faith comes down from above All faith in God is faith that has come from God God is both the source and the object of saving faith. No? Ayan ang talata, Hebrews 12.2. Ano po ang sabi diyan? Jesus is the author and perfecter of faith. Ano ba yung author? <laughs> Pareho naman po tayong nakakaintindi. Yung gumawa at sumulat ng kanta, siya ang author non? yung gumawa at sumulat ng libro, siya ang author nun. Siya ang may likha, siya ang author. At bilang author, siya rin ang perfecter. No? Dahil alam ng Diyos, sa pasimula, yung faith will start just like a seed, a mustard seed. Maliit, pero pasimula, ito po'y maliit, pero ito po'y sisibol, magbubunga, lalago, at magiging isang puno. Ang Panginoon po ang gumawa nito. We are not the author of our own faith. We simply exercise the faith that God gives to us. <laughs> Hebrews cha ah, Ephesians chapter 2 verse 8 and 9, "For by grace we have been saved through faith, and this is not your own." Ano yung this is not your own? The faith The faith is not your own so that no man can boast. Kasi nga po, yung faith na yun does not originate within any one of us. Ngayon, ang tanong, o oh, hindi ba mga kapatid, minsan, babaguhin din ito ang pananaw natin sa mga nag evangelize Yung mga nagpe-preach ng evangelism na nangungumbinse doon sa mga tao. Magpapaiyak. Magpapatugtog na nakakaiyak. papatayin ng ilaw, bubuksan lang ang ilaw ng krus. Tapos in full emotion, kukumbinsihin yung mga tao. oh, makasalanan ka, pero mahal ka ng Diyos. Love ka ni Lord. Kahit sino ka pa man, love ka ni Lord. Lumapit ka sa kanya. Kaya in full emotionalism, we come to faith. Tapos sasabihin ng pastor, oh, repeat after me. Ayon. Uh, kung ano yung panalangin niya, gagayahin mo at sasabihin sa iyo mula ngayon, ikaw ay ligtas na at uh, itandaan mo tong araw na ito. No? Ito yung iyong second birth. But the truth is, yun nga kaya. Pagkatapos nun, wala namang magiging pagbabago. Wala namang nabago kundi yung simba lang na simba pero ang buhay ganun pa din. Ito kaya yung tunay na na faith. Ito kaya yung tunay na kaligtasan. Tandaan po ninyo mga kapatid. Marami pong ganito ngayon eh. Pero ang katotohanan po mga kapatid, kung pagbabasihan natin ay ang kasaysayan ng Biblia, lahat ng totoong nanampalataya, nagbago ang buhay. Nagbago ang buhay. Hindi po nadagdagan lang ng pagsimba. Kasi po minsan, ang nabago lang yung pagpunta sa simbahan, pero ganun pa rin, chismosa pa rin. No? nangangabit pa rin. Hindi ko po sinasabing hindi na nagkakasala. Pero yung dati niyang ginagawa nung siya hindi pa mananampalataya, ng palataya, yun po ang unang pinagtatagumpayan ng mga tunay na manan ng palataya. Kasi po mga kapatid, ang Diyos naman ang gumagawa ng pagliligtas sa Kanya. Amen po ba mga kapatid? So, that is why in verse 16 we have to bring really the entire teaching of the bible the whole counsel of god in order to understand verse 16 ano sabi? so it doesn't depend on the man who wills because fallen man would never will to believe in jesus christ the fallen man would never will to believe in christ apart from the sovereign mercy and the sovereign compassion of God. And then he adds or the man who runs. And when he say this, he is referring to it. It is not by man's effort. It is not by man's doing. It is not by man's good works. It is not by his merit and it is not by his will. Now Katakot-takot na po yan mga kapatid. Aling dyan ang contribution natin sa ating kaligtasan. Sabi nga po ni George Whitefield, sabi niya, uh, ito po yung great English evangelist, put it this way. Sabi niya, man has a free will to go to hell, but none to go to heaven. Uh, yan po ang totoo. And many theologian agree on that fact. Man has free will to go to hell but no will to go to heaven. And I think that is stated correctly. Free will is found nowhere in the Bible except in the book of Leviticus as a free will offering. That would be over and above the normal tithe. That is the free will offering of human. Nakasulat po ito sa Leviticus. No po? ah uh, yung free will offering other than that no it is imposed upon the scripture and back in Romans 3 and verses 10 11 12 maubasa po natin no we see man left to go his own way and this is what we have in Romans chapter 3 verse 10 there is none righteous not even one There is none who understand. There is none who seek God or seeks for God. All have turned aside. Together they have become useless. There is none who goes good. There is not even one. Yan po. Misan po binabasa po natin yung verse nyan parang malalang eh. Para lang bigyan ng mababaw na kahulugan na walang matwid, wala kahit isa. Pero dyan po, binabanggit hindi lang yung kawalan ng pagiging matuwid kundi yung kawalan ng kakayahan na magdesisyon para maging mabuti. Dahil ang sabi nga po ni Apostol Pablo, yung mga bagay na gusto kong magawa, hindi ko magawa. Kung ano yung ayaw ko, siya kung nagagawa. Because that is the reality of human condition. Nakakiling tayo sa masama. That is the indictment of God on the entire human race. So therefore, if God did not choose some to be saved, no one would ever be saved. No one would ever choose to believe the gospel. Tama? Sa talata pong 'yan. There is none righteous, not even one. There is none who understand, there is none who seek for God and have turned aside together they have become useless. There is none who does good. There is not even one. So anong implication? So this is the implication of what he just said when he put it in the negative. Walang matuwid, wala kahit isa, walang makakatagpo sa Diyos not by the will of man, not according to his own will. Amen. No? So, ito po yung katotohanan, and the longer you study your Bible, the more careful you study your Bible. You discover that it was more and more of God and it is less and less of me until you realize that salvation is of the Lord. Minsan pa mga kapatid, pati ang pagbabasa natin at pag-aaral ng salita ng Diyos nakadepende kung paano natin tinitingnan ang ating pagkaligtas. Kung tinitingnan po natin ang ating pagkaligtas bilang pribilehyo natin at iyon po ay nag-gay -na natin because we did something, eh ganun din po ang gagawin mong pagtingin sa Bible at ganun din ang magiging pagtingin mo sa Diyos. Na para bang may utang na loob ang Diyos sa pagliligtas sa iyo, o may utang na loob ang Diyos dahil nakilala mo siya at ikaw ang gumawa ng para na yon, obligado rin ang Diyos na ibigay ang mo. Ganito po maraming kristyano ngayon eh. Parang utang na loob pa ng Diyos na sila ay nakakilala sa Diyos. Mga kapatid, kung ang ating paniniwalay katulad ng turong ito, titingnan po natin ang lahat sa buhay natin bilang isang maruming basahan. At tayo po mga kapatid, ay kinahabagan lang ng Diyos. Kaya po tayo may kaligtasan. Amen po ba mga kapatid? No? So, it was God who brought you out of the womb and into His kingdom. And so that is why when we get to heaven and there is a crown put on our head, it will be there for just a millisecond. Sa pagkatanggaduhin mo, tatanggalin mo ang ng iyon, ibabalik mo sa paan ng Panginoong Yesu Kristo in recognition that it has all come from Him. And even the crown must now go back to the feet of the Lord Jesus Christ because salvation, our salvation, is the result of God's being at work in my life. Amen? So yung verse 16, nang Romans 9 It does not depend upon the man who wills or on the man who runs but on God who has mercy. Yung negative, it does not depend on you. But the positive, it depend upon God who has mercy. 'Yun ang positive. In reality on our part that is the negative we cannot do anything but the positive side that the apostle Paul is saying the good thing is there is God and that God is a merciful God who loves you and gives salvation to some this is why all praises goes to God this is why we don't pat ourselves at the back and say Good job! Good job! You have chosen God. No. We give God the glory. That is why we sing how great thou art. No, we sing how great thou art because of his sovereign election. Oh Lord my God, when I know some wonder, tama, <laughs> pasensya na kayo talaga. Pero, yun po yung katotohanan. Talagang all glory belongs to God. Amen? Iyon po yung implication niyan. Kung ang Diyos ang nagliligtas at siya'y nahahabag sa kanyang gustong kahabagan at kinaawaan niya ang kanyang gustong kaawaan, ibig sabihin, hindi ito nakadepende sa kanino mang tao, kundi ito'y nakadepende sa kanyang pag-ibig at kahabagan. Yun ang implication. Now, let's go to the number five. Number five or fifth is the reprobation. Ito, ito, mabigat-bigat ito eh. Sa verse 617, sinasabi po dyan, For scripture says to Pharaoh, I raise you up for this very purpose, that I might display my power in you, and that my name might be proclaimed in all the earth. Paalala lang po, kung bago na kayo sa channel ko, Punta po kayo sa YouTube channel ng Tinig ng Pag-asa. Hanapin nyo po yung Doctrine of Reprobation. Ito po? Yung Doctrine of Reprobation, may po doon ng gusto kung ano yung akin tinutukoy. Kasi po, ganito na. No? The Apostle Paul now address those not chosen for salvation. If there are people na pinili para sa kaligtasan, Ibig po sabihin, yung mga hindi napili, eh talagang papunta lahat yon sa impyerno. Tama? reality yon. Kung a reality, ito yung first reality, di ba? Para para po wag kayong malito. Ito na naman papasok na naman yung yung aspeto ng nako unfair na naman yan eh, no? Ganito po yung mga kapatid. Simula po na ang tao nagkasala sa hardin ng Eden, no? Ang parusa po doon sa kasalanan na yon, kamatayan impyerno po ang parusa doon. Kaya po lahat ng tao papunta sa impyerno. Yun ang destination. Nandun sa malapad na daan papunta sa kapahamakan. Yun po yung daan. Subalit, so, sa pag-ibig ng Diyos, sa pagkakasala pa lang ng tao, nagbigay na ang Diyos ng panukala para sa kaligtasan ng tao. Genesis 3.15 Binanggit na yung protevangelium. 'Yung the first proclamation of the savior, 'yung duduro po sa ulo ng ahas. Hindi po ba 'yung Kristo nasusugatan 'yung pa? Na gagaling sa babae. Natalaay ko na po ito no? marami pa ulit-ulit. Pero patuloy ko po itong bibigyan ng reiteration para maipakita na meron talagang nakadestiny para sa tao at ito'y kapahamakan because of the fall. Pero nakatadhana rin po mga kapatid dahil sa kapangyarihan ng Diyos na may mga taong pinili naman sa pagkaligtas at ito'y sa pamamagitan ng Panginoong Heso Kristo. Yung mga itataboy at itutulak ng Ama para makilala ang Panginoong Heso Kristo, sila po yung mga elect. Now, what about yung mga hindi napili? Anong tawag sa kanila? Ayan, so ito na po ngayon yon. Sabi po ni Apostol Pablo sa verse 17, For the scripture says to Pharaoh, I raise you up for this very purpose, that I might display my power in you, that my name might be proclaimed in all the earth. Yeah. So the Scripture continue to speak in this present hour to each and every one of us too. For the scripture says, hindi naman sinabing, for the scripture said to Pharaoh. So, in a present tense po ito eh, for the scripture says to Pharaoh, you remember he was the ruler of the Egyptian dynasty during the time of Moses. And this time, the Bible is quoting Exodus 9, the Apostle Paul is quoting Exodus 9.16. Ano po ang sabi ron? Ano po? Exodus 9.16 Ah, hindi ko pala nailagay. For this very purpose, no? I raise you up. Ito po yung sinasabi ng ng Diyos kay Pero. So, let us just stop right there. Let us please note how purposeful God is. How intentional God is. Tandaan po ninyo, nothing is random in his selection. He is not tossing the coin in heaven at uh, o, oh, ito, sino pipiliin ko? Kana, ito, pipindutin niya. Ah, ito ba si Pedro? Pipiliin ko. Yeah? He not that. No? Walang random sa Panginoon. God has divine design for everything in the entire universe, even those who are passed over, and God allowed to remain in their sin. And let me give you a cross-reference at this point. Proverbs 14, o 16 verse 4. Ano po sabi dyan? Proverbs 16.4 The Lord has made everything its own purpose. Sabi ng talata, even the wicked for the day of evil. Ito pa minsan din natin naiintindihan eh. Ang Diyos kumikilos para sa kanyang layunin. Kahit na ang masama. Ayun po. Ano po ano pong ibig sabihin niya? Ano, ang, ang Diyos nagkakapritsyo. No. That is, that is God. The Lord has made everything for its own purpose, even the wicked for the day of evil. Now let us be clear. Let us be clear. I want to clear that God is not the author of evil. God is not the author of sin, but God is the author of the master plan, and the master plan includes evil and includes sin. and god has created everything even the wicked for the day of evil yet god is not charged with being the author of evil but let us be absolutely clear he is the author of the plan that includes evil the mystery of all mysteries that no one can answer is the origin of evil even even great theologians has, has a mystery point And we must be careful where we put the mystery point. And for us who are careful student of the scripture, the mystery point is the origin of evil. But God is not the author of it. God did not create evil in the heart of Pharaoh. So let us look at this verse again. Sabi ng verse for this very purpose. So this is not something again that happens haphazardly. God purposefully, I raise you up to demonstrate my power in you and that my name might be proclaimed throughout the whole earth. So again, it is God who is speaking here, and please note Yung personal pronoun na I, my, me. No, this is very much God. And please note, this is not Satan saying this. This is not the devil saying this. This is God saying this. I raise you up for this purpose. Alam niyo po, nakakita po ako ng bumper sticker. Eh. Sabi po, God votes for you. The devil votes against you. But you have the deciding vote. Well, I would like to tell you, Nothing could be more contrary to the Bible than that than the truth of the word of God. All that matters is what God or what does God vote. And the important boton is o yung oyum botomo. What is important here is the will of God. The world is not being run by democracy, it is being run by theocracy, the vote of one and the being that being is god alone and him alone who will decide so notice i raise you up and he is speaking to pharaoh god raised pharaoh up to be the ruler of egypt and god raised pharaoh up to be the object of his wrath and his judgment god is the one who raised him up why did god raise him up that God would be glorified in Pharaoh by putting the power of his judgment on display in him. I raise you up to demonstrate my power in you, and that my name might be proclaimed throughout the whole earth. And we are still talking about him. We are talking about Pharaoh. We are talking about Egypt. And we are talking about what God did to him. And that. Because of that, God is glorified. Amen? We see the power of God unleashed in Pharaoh's life. We see God's wrath and his vengeance and his fury, even his long suffering and patience, endure and put up with a sinner like Pharaoh. And yet, God raised him up that God would use him in order to release the people of God. in exodus so that they would be free to go to the promised land and here we see the doctrine of reprobation eto po yung tinatawag ng mga theologian na double predestination double predestination is not only has god chosen some to be saved but god has passed over others to suffer the torment of their own devices and their own choice. Kaya double predestination. God predestined the elect to go to heaven and God predestined the sinners to go to hell. So if some are elect, others are non-elect. It has to be that way. If there is a Jacob whom I love, there is an Esau whom I hated. If there is a Moses whom, upon whom God has shown mercy, there is a Pharaoh whom God has raised up actively to be put under his wrath. So, this is double predestination. And I want to clarify that non-elect are already sinful and are already filled with all sorts of evil. And the non-elect are before are, are are just like us before. Di po ba? Nung tayo yung mga hindi pa nakakakilala, ganun din naman tayo. No? But God has chosen us long before no, before the creation of time to be part of his children. Kaya napakabuti ng Diyos at dapat pasalamatan. No? Sabi nga po, reprobation is god's eternal decree whereby he foreordained certain person to go to hell. no. instead of uh, looking at that point, we need, as christians, see the positive or the love of god no? by choosing us to be part of his children and to be part of his kingdom. amen. So God is not creating evil, depositing that into the soul of Pharaoh. That is not the point. No, there is evil and there is sin already in Pharaoh because of his sin. He was conceived in sin. He was born in sin. Romans 3.10, oh, binanggit na po natin. He came forth from his mother's womb speaking lies. The sin of Adam has already been charged to his account. The sin nature of Adam has been passed down through its successive generation to Pharaoh. Pharaoh entered into this world with his mind already darkened, his heart already defiled, and his will already dead. God is now hardening the one who is already sinful and already evil. And God is hardening Pharaoh in his own willful sin. It is the doctrine of reprobation. So everyone in heaven is there by God's sovereign will. Everyone in hell is there by their own will and their own choice. So it is a careful distinction. Amen. <laughs> Again, ulitin ko. Ang puso ng tao ay masama. Ang will ng tao ay masama. Ang will ng tao lahat patungo sa impyerno. Walang will na makakapili sa kalooban ng Diyos. Walang will ng tao na iibigin ang Diyos. Kaya lahat tayo dapat sa impyerno. That is the judgment. But because of His love, His mercy, His compassion, He chose some to heaven. So this leads us now to number six, and we will go now to the conclusion. So anong conclusion? Verse eighteen. Ang sabi po diyan, Therefore, God has mercy on whom He wants to have mercy, and He hardens whom He wants to harden. Paul now synthesizes the point That he has been making starting in verse 14 in addressing the issue. Ngayon ang question is God's choosing fair? So now the conclusion is in verse 18. So then, that has a conclusion and I want you to understand it. Sabi po dyan, he desires and he hardens whom he desires. He has mercy on whom he has mercy and He hardens whom He wants to hardens. Four times in this one verse, Paul says, He and each mention of He refers to God the Father. It is the doctrine of election. He has mercy in whom He desires. And this is the doctrine of the reprobation. And He hardens whom He desires. Yan po yung doctrine of double predestination. The doctrine of election is God will have mercy on whom he wants to have mercy. That is the doctrine of election. Now, the doctrine of reprobation, he hardens whom he wants to harden. Amen? So, these two doctrines we see that God is free in dispensing his sovereign mercy as he desires. Kaya mga kapatid, pag pag-uusapan na po ang kaligtasan, malino na malino dito, wala tayong kinalaman. Ewan ko naman kung ipagpipilitan pa nung iba na meron pa rin silang kinalaman sa kanilang kaligtasan. Wala, wala, wala. Po. Let, us let us be reminded by Romans 1.24 Romans 1.26 and Romans 1.28 Ano po ang sabi roon? God gave them over God gave them over three times No, God is hardening those He has given over to their own sin So this clearly teaches That the sovereignty of God in salvation is right no? Tingnan niyo po yung Psalms 115 verse 3 Ano po ang sabi roon? God does whatever He pleases. God does whatever He pleases. God does all He pleases. Paulit-ulit, paulit-ulit. Psalms 115 verse 3, For our God is in the heavens. He does whatever He pleases. Psalms 103 verse 19, Paulit-ulit, God does what He pleases. The sovereignty of God is God's favorite doctrine according to R.C. Sproul. And it would be the it should be the favorite doctrine of each and every one of us. Yung pong mga nakasama ko na po sa ministeryo, ako bilang past, pastor, lalo na po ng Winnipeg Unida, alam po nila na lagi ko pong turo, laging bukan ng aking bibig sa aking mga pagtuturo ay ang kapangyarihan at sovereignty ng Diyos sa pagpili. God is in control. He is totally in charge of everything. Ano pa sabi ng Psalms 103 verse 19? Sabi diyan, The Lord has established his throne in the heavens and his sovereignty rules over all. Here is the text, mga kapatid, na laging gustong-gusto ko pong pag-uusapan. Ang Diyos ang may kontrol ng lahat. Kaya po, pag may mga pangyayari sa buhay natin bilang mga Kristiyano, yan lang po panghawakan natin. Hindi yan nakakalampas sa kanyang kalooban. Hindi yan nakakalampas sa kanyang pangunawa. Alam niya ang lahat. Yung pagpili nga sa iyo, siya may gawa eh. Yan pa ba namang karanasan mo sa buhay, ang hindi niya alam? Amen po ba mga kapatid? So, sabi po, so God by Himself has established His own throne of sovereignty. No one voted Him, no one will vote Him out, no one ushered Him, and no one will impeach Him for His throne of sovereignty. God established His own throne in the heavens, and His sovereignty rules over all. So, what is the application for this? I want to leave you with this. So what? So what we do need to take from this verse? Number one, this verse give us correct thinking about God. Correct thinking about God. Na dahil dito, paniwalaan natin na Diyos ang nagliligtas. Ngayon, mababago ang paraan natin ng pag-evangelize. Pag tayo nag-evangelize, hindi tayo nangungumbinsi. Hindi tayo nagpapasya. At huwag kang malungkot kung yung tao hindi nagpasya na tanggapin si Jesus at taas yung kamay at sumunod sa prayer mo. Kaya ikaw na nag-evangelize, huwag kang madidisappoint kasi hindi naman ikaw ang nagliligtas. Tandaan mo na hindi naman ikaw ang nangungumbinsi. Mensahero ka lang, tagadaan ka lang, daanan ka lang ng salita ng Diyos. That's it. Kaya bilang daanan lang na salita ng Diyos, wala tayong dapat gawin kung hindi magpahayag, magpahayag, magpahayag lang. Mag-preach ng mag-preach lang. Ngayon, ang pagpapaunawa, ang Diyos pa rin. Nakuha niyo po ba mga kapatid? Ngayon, pagdating po sa pagliligtas, ang Diyos ang nagliligtas. Siya ang may kontrol niya. He will have mercy to whom He would like to give mercy. No? Number two, This verse says, humble our hearts before God. If you are a believer in Jesus Christ today, I can tell you, you are a believer not because you it or, not because this originated with you to believe in Christ. Tanda mo, this originated with God for you to believe in Christ, and this should drop us to our knees this day that God did not pass us over. He would have been perfectly just if He had left us where we are. It would be perfectly just kung tayo po'y pupunta ng impyerno. But God did not pass us over. He has chosen us. So if you are a believer, dapat ibagsaka sa tuhod para sambahin at pasalamatan ng And the last thing that I want you to see is not only should this correct our thinking about God and humble our hearts before God but this should strengthen our faith in God that it is this God who is at work within us both to will and to work for his good pleasure being confident confident of this very thing that he who began a good work in us shall perfect it until the day of the Lord Jesus Christ. This sovereign God who chose you in eternity past, now within time, will never abandon you, will never leave you, will never forsake you. This truth of the sovereignty of God in your salvation. should bolster your faith and your confidence in Him. Amen? Mga kapatid, kung meron pa kayong katanungan at hindi naiintindihan tungkol sa doktrinang ito, maaari nyo naman po akong i-message, kausapin, pag-usapan natin ito. Kung meron po kayong mga katanungan, mga katanungan, alam nyo po, gusto ko po Bible study eh. Maganda nga po, naka-zoom na po. Tapos Bible study. Pag-aralan natin. Kung gusto niyo po, gano'n, no? Kaya lang, problema ko, wala na po kung araw para gawin yun, eh. Yung pong Monday hanggang Sunday ko, eh, talaga home loaded, eh, punong-puno, eh. Pero iniisip ko po yun na bumuo pa rin ng isang Bible study group. Pero kung papasok po kayo ron, gusto ko po ng complete commitment. Na pag pumasok po kayo ron, eh, hindi po kayo absent. Dire-diretso po yun na talagang nandun kayo. At uh, may it serve as a sort of uh, doctrinal mentoring. If you're interested, I am willing. Kasi po, meron po akong mm, mentoring sa aking mga pastaming mga pastor dito sa Canada. And if you want to, yung mga kapatiran dyan sa Pilipinas, mga small group leaders or any, anybody, hahanap lang po muna tayo ng tamang araw. Kung kailan, ano po, maybe one to one and a half hours once a week or once a month para po pag-usapan natin ang mga doktrina, mga katanungan, kung meron po mga kaguluhan sa inyong mga isipan para mas malalim po nating maintindihan ang turo at aral ng banal na Amen? So again, ang kaligtasan ni biyaya, galing po ito sa Diyos. Ang pananampalataya para po makamit ang kaligtasan, again, galing din sa Diyos. Hindi po ito nagmula sa atin. It does not originate from us. It originate from God. Pagpalain po tayo ng Panginoon, tayo po'y dumulog sa isang diwa ng panalangin. ama naming Diyos na makapangyarihan, lumalapit po kami sa iyo ngayon, sa araw na ito, at uh, nagpapasakop, humihingi po ng iyong kahabagan sa aming mga buhay. Dumadalangin po ng papurit, pasasalamat sa pagpapala ng kaligtasang ipinagkaloob mo sa amin thank you thank you father for the gift of salvation for the grace that you have bestowed upon us thank you for choosing us for making us part of your kingdom by making us your children to adoption maraming maraming salamat akin pong inilalapit ang aking mga kapatid panginoon na dumadaan sa mga karamdaman ng buhay I am praying, O Lord, yung manugang ni Nanay Elong Santarin na si Daisy. Ama, alam mo po yung kanyang pinagdadaanan, itinataas po namin siya sa iyo. Yung mga darating na mga chemo uh, therapy sa kanya, sa iyong mga kamay po namin ito, pinagkakatiwala, tulungan mo siya, Panginoon. Ganon din po si Kuya Dani Paredes, patuloy ko po siyang inilalapit sa iyo, Panginoon, at inihingi ng awa ng iyong kahabagan. Ganon din po ang aking hipag na si Ting. Idinadalain ko po sa na postpone po yung kanyang surgery. Idinadalain ko po na sana po sa susunod na Thursday ay maganap na po yung surgery at uh, ikaw po yung mag-ingat sa kanya. Gamitin mo ang karunungan ng mga doktor para po sa kanyang surgery. I am also praying Lord kay Ati Telly Hernandez uh, ang kanyang upcoming op operation sa mga kamay mo po ipinagkakatiwala eh, namin ang mga bagay na ito. Dalangin din po namin ang patuloy mo pong pagkilos sa uh, application ng Nanay Loli Troperto. Dalangin namin, Panginoon, uh, kahilingan ng kanyang mga anak ang madaling masaayos ang bagay na ito. Ganon din po yung uh, pagsasaayos ng papers ng amin pong Pastor Epi at Ati Lloyd Bautista uh, para po dito sa Canada, amin pong nilalapit ito sa iyo tulungan mo po kami na maging maayos ang lahat ng ito we are also praying lord sa mga kapatiran namin na ngayon ay kasama sa panonood sa tinig ng pag-asa hindi ko po alam panginoon ang mga pinagdadaanan ng bawat isa sa kanila pero alam ko po panginoon gaya po ng aming pinag-aralan wala pong nalilingit sa iyo from the old to the new testament you are the god the same god who loves us who who grant mercy A sovereign God who knows everything and to you we fully give our trust and we hope in you, Father. Thank you for hearing our prayers at kung may mga uh, kahilingan ng aking mga kapatid na hindi naman po labag sa iyong kalooban, Panginoon, pwede po ba na ikaw na po ang siyang maggawad ng mga panalangit o ayon sa iyong mabuting kalooban? Ito po ang aming dalangin sa matamis na pangalan ng aming Panginoong Yesus. Amen and Amen. Ayan, magandang araw po mga kapatid. Pagpalaim po kayo ng Panginoon. Uh, good morning, magandang araw. Ati Vanji Magnaye, Kuya Reynaldo Alcantara, kapatid na Reynaldo Andamo, magandang araw. Kay Milka Velarde, magandang araw sa sambahayan po ng mga Velarde. Kay Rose at kay Pastor uh, Roland, Pagpalaan po kayo ng Panginoon, mga kapatid. Ganun din po kay Tatay Jerry Olaes, kay Ati Marie Cruz, kay Kumaring Ami Santos, kay Nanay Belen Olaes. Magandang araw po sa inyo. Ati Nene Enriquez at sa iyong sambahayan, Kuya Boyet at Ati Yoli Kerubin. Pagpalaan po kayo ng Panginoon. Nanay Gina Medalla, magandang araw po sa inyo. Buti po, may internet na uli si Nanay Gina. Pagpalaan po kayo ng Panginoon, Kuya Eric maines Ate Yoli Dipol, magandang araw po sa inyo. Ate Merly Toledo. Ayan, so... Pagpalain po kayo ng Panginoon. Kuya Larry Montillano, magandang araw po. Uh, kapatid na Ana Marie Visto, magandang araw sa iyo. Sabi niya, maganda po talaga magbabible study para mas lalo pang malalim pagkaunawa sa salita ng Diyos. Ayan. salamat sa Panginoon. Uh, Ati Agnes Kausaren, magandang araw mga kapatid. Kuya Roberto Soberano Vasquez, magandang araw po sa inyo. Ganun din po kay Ate Emma Moniz, magandang araw po. Ate Carol Forbes, kumusta na kayo dyan sa uh, Quezon? Ayan, so Pitogo, sa so Pitogo, Quezon. Magandang araw po Ate Telly Hernandez, palakasin po kayo ng Panginoon. Kuya Alvin at Ate Virgie Darapisa, magandang araw sa iyo. Nani Elong Santarin palaen po kayo ng Panginoon. Ate Sally Makaballes, magandang araw. Sabi po ni Pastor Pete Paloma, magandang araw daw po, malinaw daw po yung ating pag-aaral. Salamat naman sa Panginoon. Balikan niyo po 'yung first part nito, pagduktungin niyo para diretsyo do no po. Uh, pasensya na kayo, mahabaho ako talaga magpaliwanag, no. Ito pong subject na ito, dapat naman ito mga 30 minutes sa tapos eh. Pero I just want, 'yun po 'yung walang 'yun ng mahirap na walang interaction. Hindi po natin alam ko naiintindihan. Kaya po, ay I, I tried to, to make it as clear as possible sa akin pong kakayahan na, maipaliwanag. Sana po ay naiintindihan niyo. <laughs> Ayan, sabi po ni Ate Pas, uh, ni Kuya Emil Serrano, Pastor, wag lang po Friday, Sunday at Wednesday. May gawain po kami dito sa Qatar. Ayan, wala po tayong, wala po tayong date na po. Hindi ko rin po alam kung kailan. Ano po, uh, yahana na po natin. So ayun po, Ate Paz Mendoza, Ate Ma, Kapatid na Maribet Eusebio, Ate Miriam Galvan, magandang araw po sa inyo. Uh, sino pa ho ba? Ayan, si Pastor Benjamin Velasquez, magandang araw po Pastor Bay. Maganda raw po yung Bible study sa Zoom. Ayan. Pastor Rainier Herodias, magandang araw sa iyo at kay Marjorie sa iyong buong sambahayan. Pagpalaing kayo ng Panginoon. Kuya David Manipol, magandang araw po. Ayan, kay Melissa at kay uh, uh, sa iyong sambahayan, Melissa, pagpalaing kayo ng Panginoon at uh, nawa ang pag-iingat ng Panginoon ang sumain yung lahat. Sabi niya, from the Old Testament, we could see God is sovereign and by His grace He sent Jesus for us to be saved. Praise the Lord. Amen. Ano po? Ayan. Si Rendel at si Melissa Pasahol, ganun din po sa kanyang mga anak at sa kanyang mga magulang. Kuya Eric Maynes, magandang araw po. Uh, sana po ay isama natin sa prayer si Maricar Lim. Na po, uh, pagtulong-tulungan po nating idulog, prayer po siya ni Marjorie. Marjorie at Dar, uh, Darrel Almaza, Darren Almasar, pagpalain kayo ng Panginoon dyan sa Amerika. Tita Mayra Paredes Libertino, magandang araw po mga kapatiran sa aristokrat. Brother Dong, maraming salamat sa pikarel Pagpalain ka ng Panginoon. Ayan. So ipag-pray din po natin si Brother Axel Tinko uh, na sana po ay uh, magkaroon ng kagalingan yung kanyang anak na may sakit na nasa Pilipinas. So ipag-pray po natin yung anak ni uh, Axel Tinko. Ayan. So ganun din po. Magandang araw po kay kapatid na Lani Tulagan. Pagpalaan po kayo ng Panginoon. Ate Nel Ramos, magandang araw sa iyo. Kapatid na LV Pascal. Uh, ate Delia at Kuya Ban Magkawas, magandang araw po sa inyo. Ate Evelyn Cameros, magandang araw po. Kapatid na Rosemary Enopia, magandang araw po sa inyo. Yung mga first time lang po sa Tinig ng Pag-asa, welcome po kayo. No po? Uh, mga kapatid, yung iba po ay hindi ko na ma-accept yung friend request na uh, ang dami ko na pong nabura na po sa Facebook ko kasi para makapag-accept ka ng bago, kailangan ka mag-delete. Anyways, uh, yung mga dinidelete ko naman po, yung mga hindi ko po talaga naman naging connected. No? Ni Alam nyo po kung ako ginagawa, tinitingnan ko yung chat. Pag meron po kami communication mo kahit hi, hello dun sa chat, hindi ko po yung dinidelete. Pero pag wala, <laughs> dinidelete ko po. Ibig sabihin talaga naman pong wala kaming connection nun eh, na po. Para po yung iba makapasok. Ibang friends. Ayan. Pero, kung gusto niyo po talaga masubaybay yan sa Tinig ng Pag-asa po. Ah, tinig ng Pag-asa YouTube, Tinig ng Pag-asa Facebook page, Tinig ng Pag-asa Facebook group. Ayan, nakalat po yung Tinig ng Pag-asa. So, ganun din po kay Ati Del Sauler at Kuya Eddie Sauler. Magandang umaga po sa inyong lahat. Ayan, nakita ko rin po si Romulo kasulya Ayan si Romy. Ah, magandang araw. Kanina nakita ko po siya. Sino po ba? Yung mga regular, si na Kuya Noel Lapos, nanonood po yon At maraming uh, marami pang iba na pagpaumanhin na po ninyo, hindi ko na po uh, nababasa at uh, hindi ko na po nababanggit. Ganun pa man, hindi po nangangahulugan na nga ah. hindi ko po kayo uh, pinapahalagahan. Ayan, sabi ni Kuya Alvin, Bisha, baka pwede po tayo mag ng Sunday School para sa doctrine bago magstart ang pananambahan ng tinig ng pag-asa every Sunday. <laughs> Magandang suggestion niya, Kuya Alvin. Kaya lang, pag nag-Sunday school tayo, bago mag-start, ah, uh, mag, mga anong oras yon Di alas 6 ng umaga yon dito. Mas maaga yon sa inyo, alas 5 yon Well, anyways, pag-isipan po natin, mga kapatid. Ano po? Pag-isipan po natin. Kasi po, ah, uh, talaga pong, ah, uh, ito pong araw-araw na pagtuturo sa inyo, I'll be honest, na po, ah, uh, hindi pong hindi naman po kadalian. Hindi pa katulad dito dati nung devotion lang yung ginagawa ko. Pag devotion lang po, napakasimple nun eh. Kumuha ka lang ng verse. No? Kaya yung devotion, ako po, napakasimple lang. Kuha ka ng isang verse. Pag bulay-bulayan mo, tapos share mo. Minsan nga po, hindi po sa pagyayabang. No? Alam po ako tumitingin ng verse eh. Pagkatapos, sa harapan na ninyo, nun, ko po pinagbubulay-bulayan. At dati po, nagagawa ako. Ganon, kasimple. Miskin nasa nasa ilog po at nagfi-fishing, nakakapag po ako, di po ba natatandaan nyo dati? Pero ngayon iba ho ito kasi pinag-aaralan po natin talaga dahil mahalaga ito, foundational. Pag nailigaw ko po kayo rito, ay eh, nako po, mapapahamak po kayo. Ano Kaya po maingat po nating inaaral at tinitingnan ang mga bagay na ito ayon sa turo ng banal na kasulatan. Alam niyo na pabayaan ko din po yung aking YouTube channel mga kapatid. Napakadalang na po. Pero ngayon po may upload po ako no sa Royal Camya TV. Panoorin niyo po, nagdaing po ako ng isda. Yung isda na nahuli namin sa fishing, dinain ko po. Manood naman kayo. <laughs> Panoorin niyo rin po. Uh, malaking tulong po yun sa channel ko para po ah uh, may may kita po konti yung YouTube, ano po. awan uh, ng Diyos ay eh, nakakadagdag income po sa pamilya namin yon Ayun, so maraming maraming salamat. Uh, Ati Eli Fernandez, magandang araw po at Ellen Gonzales at Kuya Monching pagpalain po kayo ng Panginoon Ate Senayda Cosenas pagpalain din po kayo ng Panginoon So again ito po ang inyong lingkod si Pastor Joel Camia mula po dito sa Winnipeg Manitoba Canada para po sa tinig ng pag-asa God bless everyone